Vloggeries tayo ngayong araw na ito. April 17, 2025. Yan, nakasasakyan tayo. Pupunta tayo ng Itiague, Isabela. So gumagawa ng exhaust ng mga sasakyan kay Sir Iron Mars. Yan yung Facebook niya, Mars Ryan. Hindi ko alam yung apelyido, nakalimutan ko. On the way na tayo sa bahay niya. Doon mismo yung pinaggagawaan niya ng mga exhaust system ng mga sasakyan. So naririnig nyo naman siguro, naka-exhaust na ako. Yan, maingay na tambutso. Yan yung mga gustong gusto ng mga car guy. Tapos mga kagaya kong binata pa, syempre gusto natin yung mga maiingay, maangas na tunog. Yan dati kasi pinutol lang yung resonator, dinugtungan ng stainless. Tapos dun sa likod yung canister, yung muffler mismo, dugtong lang, budget meal lang na pa-muffler. So ang papagawa natin ngayon, full exhaust system ng ating Toyota Race. Magdadrive lang muna ako. Update ko kayo mamaya kung nasan na ako, no? See you guys. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay ni Sir Iron Mars. Ayan, ito yung sakyan natin. Ayan, tinitingnan ni Sir kung ano yung gagawin. Tapos sinusukat niya yung mga pipings. Ayan mga karuba, pinapalamig yan yung makina. Ito yung dati kong gamit na tambutso, small canister. Yan, maliit lang. Yung bago dito, large canister. Grady yung brand nya. Salamat Shopee. Ayan guys, ito yung catalytic. Nalis muna yung sensor. Binaklas yung cover kanina. May cover kanina yan dito Ayun, nandun. Ayun. Yun yung kulay silver. Ayan. Naka-drop in filter tayo. K&N na washable. Ayan, so natanggal na ni Sir yung downpipe. Yung stock pa din ang gagamitin niya. Nagkakabitan dito. Ayan. Dito yung mga pinagpalitan ng tambutso. Yung mga stock. Yung mga resonator. Ito yung classic bike ni Sir. Ayan, ito yung mga stainless nya. Ito daw yung gagamitin. 2-inch piping. Dami. May HKS din dito. HKS. Yan, dito yung workstation ni Sir Mars. Yan, yung mga gamit niya sa pagwe-weld. Yan ang mga cutting disc. Ito, mga stainless. Dugtungan yung mga yan. Pag yung mga curve. Yan, video ulit tayo mamaya pag nagwe-weld na siya. Yan, time check tayo, 1:42. Tapos na ni Sir yung downpipe. Tapos dito sa silaw. Yan. Papunta na ito ng mid. Yan yung sensor niya. Isang sensor yan, isa. Dalawa. Punta na ng mid. Lalagyan na ng resonator. Tapos hanggang doon sa dulo. Update lang ulit guys. Yan, unti-unti nang nabubuo yung mid pipe. Yan, may free flow resa na siya na 12 inch. Meron na din siyang flexi pipe. Ayan o. Ayan. Ayan yung flexi pipe niya. Malapit na mabuo. Time check 5:36. Alas 10 ng umaga. Ayun ang inumpisahan. Ayan, malapit na to. Kunti na lang.
Toyota Race. Hindi siya masyadong bulahaw. Ayan, tapos na ako dito kay Sir Mars. Time check tayo 9:20 ng gabi. Sakto sir? Ayun. Okay lang sir, holiday naman bukas eh. Sir, thank you ha. Sige sir. Ayan, ginabi na tayo. Sakto lang yung ingay niya. Hindi na kagaya ng dati. Ayan, sulit yung pag-aantay ng matagal. Kasi nakita ko naman kung paano ginawa ni sir lahat yung ano, pagdugtong-dugtong niya, tsaka yung mga tig-weld. Talagang quality. Wala akong masabi. Ayan, thank you so much Sir Mars sa mga gustong magpagawa ng kanilang mga exhaust sa sasakyan nila. PM nyo lang si sir, yung Facebook niya, Mars Ryan. Yan, ipopost ko sa ano, pa-flash ko. Yan, ganda ng takbo, solid. Hindi na siya pasag. Dati parang basag yung ano, tunugan nito eh. Mas deep yung tunog nito, mas malalim. Yan, isang napansin ko lang after nitong magawa no, yung full exhaust niya. Ganda ng hatak niya. Gaan. Ganda ng torque niya, mga karoba. You know? Sheesh. Yan. Satisfied customer here, Sir Mars. Solid ng gawa mo, quality talaga. Grabe. Ganda ng tunog. Ganda pa umatak. Mas gumaan yung hatak niya. Siyempre wala na kasing ano, yung mga catalytic. Tapos yung resonator, free flow na siya. Wala na siyang divider. Sarap patawa-tawin eh. You know? I-explain ko pala kung ano yung mga klase ng mga ano, exhaust pipe na pwede nyong ipagawa sa inyong mga kotse, lalo na sa mga gasolina. Axle back, cut back, tsaka full exhaust. Ito sa akin full exhaust. Mas maraming gagawin dito kaya medyo natagalan. Pag cut back from mid pipe hanggang sa dulo lang, mas madali lang yon, and mas mura din. Tapos yung axle back lang naman, sa dulo lang yon. Maglalagay lang siya ng flanges, dudugtungan niya. Tapos yung muffler, mura lang. Ayan, mas mura lang din yung labor nun. Yun lang naman yung pagkakaiba ng axle back, cut back, tsaka full exhaust. Ayan, hanggang dito na lang mga karuba. Maraming salamat sa panonood. First time ko ulit mag vlog. Hirap pala. Wala kang masyadong nasasabi. Basta video ka na lang ng video. Bye karuba, see you on the next vlog.